Sa vlog naman na ito ay dadaanan naman natin ang San Nicolas, Pangasinan, Itugon, Benguet Road. Tignan nyo naman yung dinadaanan natin, oh. Literal na dinadiscover pa lang yung daan dito. Papuntang Itugon, magagaling ng San Nicolas, Pangasinan. Grabe. Tatawirin din natin ang tulay na gawa sa kahoy. Tatawid din tayo ng river crossing gamit ang ating motor. At dito, tatawirin din natin ang isang makapigil hiningang hanging bridge kasama ang ating motor. Gaano nga ba kadelikadong dumaan dito? Harang guys ng daan na ito. Ito mismong kahoy na to. Sa kabila na napakadelikado, bakit mas pinili pa rin namin dumaan dito? Gaano nga ba katarik? Gaano nga ba kadelikado ang daang nag-uugnay sa San Nicolas, Pangasinan to Itugon, Benguet Road? Kasama pa rin ang Team Palibot. Sana samahan nyo kami muli sa panibagong adventure. Kaya tara, tuloy na natin ang video. Let's go! Papunta na tayo ng Itugon, Benguet, and daan natin dito sa may San Nicolas. I-explore natin yung daan dito guys, dahil may nagsabi naman na from Nicolas may daan papuntang Benguet. Kaya ito, isilipin natin kung anong mayroon dito sa naturang daan dito at gaano nga ba kaganda itong San Nicolas to Itugon, Benguet. So yun guys, mula dito sa kinaroroonan natin na gas station na to. Ano bang gas station to? Bibiyahe tayo ng 2 hours and 28 minutes mula dito hanggang Itugon, Benguet. Nag-uumpisa na yung trail. Baka presko dito, oh. Ito na. Wala pa sa Google Map to? So yun guys, kaya pala nahirapan kami maghanap kasi wala pa sa Google Map tong way na to papuntang Itugon. Hindi binibigay ni Google Map yung tamang daan, kaya kailangan talaga magtanong. Ito yung first time ko na pumunta sa isang lugar na walang pagbabasihan, walang Google Map, kundi ano lang talaga, magtanong. Ang sarap marigo dito, napakalino ng tubig. Ayan, oh. Kaso mainit nga lang. Ayan, oh, yung jeep nila guys, oh. Wow, napaka-classic. Oh, di ba? Ang bundok talaga, oh. Karugtong ba ng dam to? Ha? Dam, yung sinasabi nila. Hindi pa, no? Hindi na ako dito, nakalimutan ko kung anong tawag. Ang ganda, no? Lino, oh. Ang ganda lang kami. Ang sarap maligo dito. Ganda, no? Ito, oh, hangin bridge, oh, sa taas. Tignan nyo naman yung dinadaanan natin, oh. Literal na dinadiscover pa lang yung daan dito. Papuntang Itugon, magagaling ng San Nicolas, Pangasinan. Grabe. Mukhang ilog dati to, oh. Ang lalaki ng bato. Kung naka-lowered yung motor mo dito, hindi pwede. Lalaki ng tipok ng bato dito, oh. Tapos may mga maliliit na river crossing kagaya nito, oh. Yan, maliit lang naman. Mukhang mapapasubo si sniper dito. Ayan, oh. Grabe, adventure talaga to. Sarap! Ito pa, oh, may river crossing na maliit dito. Oh. Ay, sarap. Oh, ito pa. Tignan nyo yung pinaka-bridge nila dito guys, oh. Oh, kahoy lang, oh. Parang linaw ng tubig. Ang sarap i-explore yung Pilipinas guys. Napakaraming magagandang lugar na pwedeng puntahan dito sa Pilipinas.
Solid. Mana na ako? Sarap nito. Wow. Wow. Nakakatakot pero ito lang yung naturang daan guys. Papunta sa Itugon Benguet. Oh, grabe. Woo! Sarap! Solid! Ayos, ayos! Kuha natin sila ng video. Pakalino ng tubig guys, oh. Sarap maligo, oh. At hindi pa siya ganun kalaliman. Ito na si Mama Umoto, ang kanyang rider FI ang sasabak niya. Talupong yun. Ano dami? Dami sumalubong na aso. Dahil sumalupong kay Mamaw. Wow, sarap mag-adventure, grabe. Ay, shit. Huwag lang matsyempo sa bato. Basa na yung sapatos ko. Basa. Dapat tinas ko. Basa yung sapatos ko. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. Ang taas ba naman ng jeep na yan? Basic. Grabe, parang nasa pelikula, oh. Basa! Wala yung sapatos ko. Basa! Pero basa na rin. Woohoo! Alright! This is where you tax go. Name of project, yan, location San Nicolas, Pangasinan. Name of construction, yan. Date start, okay, nag-start itong guys, yung paggawa ng kalsada rito is noong April 13, 2023. Yan. Contract completion date January 16, 2024. So siguro this January 16, okay na yung daan dito, pwede nang daanan. Yan nakalagay dito. And Implement Office, DPWH Regional Office. Lo,
Kitid ang daan dito ha. Saktuhan yung motor ha. Hey. Sa pagkakamali mo, sa baba ka pupulutin. Naman. Wow! Grabe, napaka-solid! Napaka-solid, Lodi! Grabe. Yung matarik to. Sa isa lang dapat to. Kaya nagsisilbing harang guys ng daan na ito. Ito mismong kahoy na to. Grabe, konti pagkakamali mo, sa baba ka pupulutin talaga. Kaya lahat ng dadaan dito guys, lahat ng gusto mag-explore, iba yung pag-iingat na lamang po, and siguraduhin na nasa tamang kondisyon ang ating mga brake and ang ating motor, syempre ang ating sarili. Wow, grabe, solid yun. Pataas ng pataas oh. Hey. Eh, bangin na to oh. Eh naman. Nalulula tuloy ako. Eh. Yan, taas pala na ito. Kakaiba yung mga daan nila dito oh. Yung tulay nila oh, saktuhan lang isang motor. Ang cute ng kalsada nila dito oh. Hindi pwede sa lubong, pang isahang motor lang to oh. Wow, sarap naman maligo dito oh. Ang lit lang kaso mukhang malalim. Napaka solid yung view dito oh. Sarap. Nag-stop over natin na yung mangmangga. May bundok. Ano, dito tayo? Oo, siguro. Maharlika Trail Series 42 km Maliko Grand Ultra 2024. Hindi, paliparan na natin para sigurado. Sige. Kapag nalipad ng drone, Ano ibig sabihin ng sinasabi niya ito, Paps? please, ipag-isara po ang pintuan. Oh, tapos? Baka po kasi may papasok na ayos. Oo, baka siguro magkasalubong ano? Dito. Masangat dito. Kalsadan hanggang. Matarik ba yan kuya? Diyan. Matarik ba yung daan dyan? Masangat. Mahirap. Kaya yan. Ito na pala yung tulay or hanging bridge na dadaanan natin. Patawid dito, papunta ron sa kabilang banda na yon. Ito lang yung tawiran. Bukod siguro sa river crossing sa baba. Grabe. Napaka-solid tong adventure na to. Grabe, ngayon pa lang na sumampa ka rito, umuuga na. What if kasama po pa yung motor? Grabe, mukhang kinakabahan na ako. Mukhang kinakabahan ako. Kaya nga ayo. Hoy! Lag!
Wait lang par, wait lang. May diskarte ba sa pagtawid dito, kuya? May diskarte ba sa pagtawid dito? May diskarte ba kayo sa pagtawid dito? Ano pa? Oo, no? Nakakatakot, no? Mahangin kasi ngayon. Mahangin. Mahirap. Pag di naman mahangin, di naman ganyan. Mukhang di naman siguro mabibigay ito, no? Takot. Isa-isa lang talaga dito. Hindi pwedeng sabay. Sa timing na lang pag mahangin, malabog muna. Okay. Pag mahangin, kahit uminto. Antos na natin, oh. So yun guys, merienda muna tayo kahit biskwit lang kasi kanina pa kami nag-almusal around 6 AM. So anong oras na? Anong oras na ba? Mag-alas 12 na. Ito, kailangan natin kumain kahit biskwit man lang. Uy, rice terraces. Ganito. Thank you, par. Ito yung ginagawa nilang kaping barako. Ayan, oh. May mga hinog ng park doon, oh. Ayan, oh. Kaping barako. Pag nahinog kasi to, ginagawa siyang kape. Irrigation yata ng tubig to. Papuntang, palayan. O kaya nanggagaling sa taas ng bundok. Ayan, oh. Napakakipot ng daan dito. Ganun pa man, nakaka-enjoy pa rin kasi napakadalang sa buhay ko bilang sa aming mga riders na makapag-ride sa ganitong klaseng lugar. Grabe. And itong lugar na to guys, wala pa ito sa Google Map. Kumbaga, dinidiscover pa lang siya. Kunti pagkakamali mo dito, laglag kasi napakakipot ng daanan. Saktuhan lang yung isang motor. Kung magkamali pa sa banking, laglag pa yung gulong. Eto na yung isang hanging bridge guys na tatawiran namin. Ito mas medyo tahimik daw to compared dun sa unang tinawiran natin kanina na umuuga. Ito tahimik lang daw to. Ito na naman. May kaba na ako dito sa mga gantong bridge eh. Opya. Oo, sumisikip. Yun doon naman, maluwag. Medyo maluwag yun doon compare dito. Dito guys, oh, ayan oh, wow. Hindi lang tayo makapag-drone kasi maraming uwak. Maraming agila, baka tangayin yung drone natin. Ayan oh, paganda. Napakaganda na may halong kaba.
Ito si Nardong biyahero kasama natin. Medyo mabigat yung dala niya motor kaya teamwork lang. Ang dami nga gilaw. I Heart Lawigan ES. Is nag-stop over muna tayo and 1:48 na ng hapon. Then kaya na pa tayo nagbabiyahe simula alas 7 ng umaga. So ito, nasa may papasok pa lang tayo ng Itugon, Benguet, and siguro more or less 2 hours nasa destination na tayo, depende sa sitwasyon ng daan. So ayan, take off na naman kami. So ito, good luck na naman sa amin. Kapal ng buhangin. Eh, sanay na sanay si Paps, oh. Pero tayo chill lang. Mabuti na yung safe. Yung daan dito parang pampelikula, oh. Ayan, oh. Parang ka nasa movie sa ibang bansa. Grabe, napaka-peaceful, guys. Unwind. Sarap ng view. Solid. Uulit, pero di susuko. Ayan, oh, grabe yan. Dungis na natin, oh. Tapos yung motor, ayan. Kagabi, nugasan ko lang to. Tignan nyo yung itsura niya ngayon. Ayan, yung black na mags ko, nagkulay brown. Yung motor, nag-gray, nagkulay brown din. Kasi ganyan naman katarik ko. Nakakatakot naman yan. O, di ba? Sabay preno. Oo nga, yun iniisip ko eh. Modulit lang, wag mong ilalak yung preno. Laro-laro lang. Wag mong ilalak. Umiikot, basta umiikot pa rin. Wag maglalak. Oy, tanginan, tas! Gawa ng Diyos. Napakaganda, guys, ayan, no? Grabe. Parang ka nasa ano, no? Parang na si Mong Bansa, no? Grabe, ang tarik nga ito, guys. Shit, ayun na. Nararamdaman ko na, dumudulas na yung gulong ko. Shit. Nararamdaman ko yung gulong ko, no? Dumudulas. Oh? Hey naman, napakaganda ng view. Kaso, ganito. Padulas. Hindi pa man din ako sanay sa mga gantong ano, trail. Madulas. Solid to pag natapos to, guys. Pag nag-open to, pag natapos na yung construction na ito, grabe, napakaganda nung daan dito. Solid. Yung mga kasama natin na iwan galing taas. Grabe, napakatarik tong daan na to. And sabayan mo pa ng makapal na alikabok. Kaya napaka hirap nito pag pababa. Lagi pa siguro paahon, guys, pero pagka pababa medyo delikado. Kaya yan! Pimpalibot yan! Grabe, akala ko yun na yun. Ito pa pala. Isa ito sa nagpapakaba sa akin. Grabe, oh. Pag nagpreno ka, i-slide ka. Oh, grabe. Butas yung daan dito, oh.
malalim to. Eh shit. To. Wait lang, paalin natin. Alright, done tayo ng hanging bridge. Let's go! Woo! Shut up! Loaded yung mga jeep dito, oh. Ayan, oh. Puno ko, ano. Kunting aberya kasi habang kami ay paahon, ito dahil sa sobrang tarik na to. Okay na? Nasalubong naman namin yung palusong na sasakyan, 4 wheels. Kaya lahat kami tumabi. Kaso ganito lang kakipot yung daan, oh. Kaya nahirapan kami. So far, goods naman lahat. Ayos! Wow, ganda. Oo, kapag may palay yan. Dito yung ganda niyan pag may palay. Wow, napakaganda, napaka-solid. Ganda. The true nature. Napakaganda, solid. Finally, nakarating din tayo dito sa may barangay hall ng Otogon, Benguet. Ayan, dito muna tayo magpapalipas ng gabi. And dahil oras na rin 3:56 na guys, so hapon na, pakagabihin kami sa biyahe. Kaya dito na kami magpapalipas ng gabi. At di pa kami kumakain, kaya eto, napa-stop over muna kami. So ito yung magiging room natin guys. Ayan, 150 per head lang to sa may barangay Itogon, Benguet. Ayan. Meron siyang double deck. Pwede dalawa dito. Pero syempre, dahil may gamit, siguro tag-isa-isa na lang muna. Ayan. Yan, room lang to. As in, room lang. Ayan, ito kami sa barangay ngayon. Barangay ng Itogon, Benguet. Ayan, ay yung mga motor namin. Ayan sila. Oh. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The best we ever had, and we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Parang sa pelikula lang, oh. Pero ito legit, totoo talaga to. Natumpa rin isang kasamahan natin dito. Taas. Grabe. Ay shit.